manok. Ihawin ko yung manok. Ihawin ko nga. Mo rin nagaling ka. Oo. Kaya nga naggawa ko ng uling dahil ihawin ko Asa yung manok? manok. Manam to sa ref. Manam to ihaw. Ihawin ko. Huwag kang tangadam. Ikay tanga. Nanagay Tanga. sa ref. Marinate na gani. Ihawin ko dito. Mukha kang tangadam. Oh, dalhin mo dito. Sabi ko, dalhin mo dito. Ihawin ko yung manok. Mahirap pa intindihin yun, dam. Ayun, nanagani sa ref. Sabot ka wala. Ito, dalhin mo dito. Ihawin ko. Sabot. Tanga, dam. Tanga ka talaga, dam. Tanga. Ihawin ko yung manok. Tanga. Bilisan mo. Naubos ang uling dito. Oh. Oh. Ya. Manya. Kaya nga, ihawin ko ito. Karon. Ihaw na gani na. Marinate pa. Ngayon, tsaka ihawin. Bako, Oh. magkakaroon ani. Ba't mo ako hatasan yan? Ihawin ko Ay, ito. sige na nga. Ihaw na na. Mayaw ba tsaka ihawin? Ihawin. Klaro. Ihawin ko dito sa ko ano? Sa uling. Saan yung clip? Pakisama yung clip. Tanga ka madam. Ay, Ano ko punggod ito? yun ang liong niyo. Kunin mo. Bilis! Ang bagal, oh. Dam! Bilisan mo. Dala ka pa ng mantika, oh. Anong gagawin mo sa mantika, Dam? Nilo mo, oy. Huwag na pa, Jod. Tingnan mo ako. Anong gagawin ko dito? Oh no! Ito ang ihawin. Ihawin ko sa uling. Para tayo ay kumain pagkatapos. Huwag kang masyadong tanga. Ihawin day na. Takar ka. Ihawin ko ito pagkatapos kumain tayo. Oh no! Alam mo, sa Manila, pag dito sa... Hoy! Salita ako, tumalikod ka. Tanga ka talaga. Dito sa Manila, ihawin. Bangko. Ihawin. Yun, oh. Ihawin. Dai. O, di ba? Naihaw. Kasi gai lagi. Naihaw ko na. Naihaw ko na, oh. Oh no! Oh! Ihaw nga eh. Sabaw ka? Sa Manila, Dam, alam mo, sa Manila, mas lamang kaysa Cebuano. Alam mo bakit? Ihawin sa Manila, yung nakaganito na. Ihawin sa Cebuano is katayin. Katayin pa. Yan ang lamang sa Manila. Pero sa Manila, hindi rin sila lamang sa ganitong pagsasalita. Diba sa Manila, yung langgam ay Gumagapang. gumagapang. Sa Cebu, Lumilipad. lumilipad. Ang lamang doon ang Cebu. Oh no!